subscribe, like, share, Denshak TV. Me? In love with you? Yes. Yes, I am. Denshak TV! Denshak TV! Denshak TV! So yun po mga ka-business, makikisuyo po kami, pakisuportahan natin Denshak TV at suportahan natin, panoorin natin yung kanyang mga uploads. Maraming salamat po! Good morning mga ka-master. It's me, Master Denshak. Welcome to my vlog, Denshak TV. For today's vlog, gagawa po tayo ng okoy at the same time magluluto tayo ng fishball. Kaya samahan niyo po kami sa aming gagawing vlog. Let's go! Sikreto ni Mrs. Bilis magaya. Bilis oh! Napuno mo agad? Yeah. Oh, I need a bigger container para sa yeah. Okay, so magagayat ka ng napakatagal. Oh. Ito yung mga smart moves. You know? Ano yun? Itong food processor na to is been a long time. Ça fait longtemps. Ça fait longtemps. Il y a combien le... Combien année? Année? 23. 23. Baka mahigit pa nga eh. Wedding gift natin to eh. Oh. A wedding gift, it's like 27 years. Yeah, 28 years. that's from my employer before. Ay, bibili kita ng bago. The one, this one works well. Bakit hindi na nagwo-works? So, ito yun. Squash. Squash. Yan. Sweet potato. Yung sweet potato, dyan mo rin ba yun, ano? Sweet potato, ginayat ko yan para maganda. Oh! Hindi mo dinaya. Hindi siya dinaya. And a little bit of just regular potatoes. Para talagang may... Ano ba itong puti? Potatoes, yung... Patatas. Regular na patatas. Kamote itong isa. Oo, para ano, you can add anything you want. Yun ang sikreto doon. Ito, dried shrimp, no? Yeah. Bawang. Ito yung binili natin eh. That's a mix of coriander and shallots. Shallot and coriander. Yeah. Yan. Okay, and these? Ito sibuyas at saka merong... No, just sibuyas. And look, this one, it's a mix of cornstarch, flour, black pepper, a little bit of ano yun, patis, aswete powder. It's all in here. May itlog ba yan? I don't put egg because nakakapagpalambot, hindi masyadong matigas. Hindi siya napapalutong. Oo, hindi siya nagpapalutong. So, this is the texture. Okay. Ito ang kailangan mong ma-achieve na texture. Yan. Yan. Yeah. I don't put egg. This egg is for, later for egg rolls. Oo. Okay. Kala pa naman na nasama kasi sa mga... If you like to have the exact recipe, you can message Dennis Denshak. Okay. And I will give you the exact recipe. This is so good. The best recipe Believe ever. me, it's so good. Yeah. And this is a lot. Look how much. Matagal tayo I can make a lot of this. I'm not gonna put it all in this mixture. Only a little bit. This is like... Kakasya pa ba yan?
No, this is a lot. It's Yan ba yung binili I'm not natin? gonna cook it all Yan ba yung, today. yan ba yung binili natin isang, Yeah, this is what we bought before. if you watch our vlog, Yeah, ito yung isang isang magulang, isang magulang isang na, magulang na squash na binili namin noon sa Chinese store. yeah. So if you add just one big potato, that's one big potato there. Yung mga ingredients dito, if you watch our vlog, long weekend, makikita nyo. Ito yung binili namin, ayan. Vinegar, garlic, Yeah, chop up garlic, Onion? onions, patis, patis, yung sili, sili, pepper. sili, yeah, chili Meron- pepper at saka black pepper. Meron bang asukal to? And yeah, 2 tablespoons of brown sugar. Alright. This is like 3 cups of vinegar. Wow. Okay, I just mix the calabasa, sweet potato, and the regular potatoes here. I put some of the onion and all the garlics that you saw before. Yeah, yung mga ingredients na yan, Yeah. yan. Not that one, not the egg. Yeah. Okay, just I mix it in here and then I will add this. Tapos ihalo mo na yung ano mo, Yeah. yung texture mo Yeah, dito. We'll show you. Yeah, Yan. and then we'll show you later how we fry it. Wow. Yeah, yung heavy. As na simple as pasta. that, huh? Yeah, and that's a lot. Look how much more we have there. Yeah. And this, it's like 3 batches. Wow. Yeah. Yeah. Yan, nilalagay mo na ng texture. Ng pampa. Lutong. Yan. Oh, I forgot to put the cornstarch before. Ay, ay, ay. Ayan. Nilagay na yung texture. Not texture. The mix The mix. of flour and cornstarch. Dali. Yan, nakamix na. Ready to fry na yan pagka na-mix mo ng... Yeah. And we'll show you later how. So later, It's so easy. mamaya magpa-fry tayo. Kasi magmimik. Ayan. Iprito na tayo. Lumaingay yung exhaust natin. Mga 5 lang, huwag masyadong crowded kasi hindi siya maano yung init ng oil, so hindi siya lulutong. So mga hanggang 5 lang, Ayan na. maximum 6. Okay. Saka medyo mapula na, ito turn. Okay na yung one 2 side. beses lang yun. Oh, No, okay. babalikan mo pa ulit. Ah, One okay. time. Parang dalawang turn. Yeah, 2 turn. Kasi lalabas din sa kabila yung parang liquid niya. Fish, Mag fishball. magpipishball pala tayo. Yeah. Street foods. Street foods mukbang again. Okay. Wala tayong hindi ako magko-copy ko ngayon. Natural. Nescafe. Nescafe. Regular. Enjoy the weekend. Oh my God, it's smelling the shrimps. Mainit na ba yung tubig ko? I can put 6.
Good morning, good morning. It's a Saturday morning. Kape muna tayo. Habang hinihintay natin yung iluluto isa. Bali brunch na yan, ha? Brunch. Everything. Snacks. Where's the sugar? Talagay lang ako ng konting sugar. Di ba sugar actually? Minsan ginagamit ko maple syrup lang. Or honey. Much better. Konti lang. Ayan, na-turn ko na pala. Oh, ayan na turn na ni Mrs. Yan. One turn pa lang yan, no? Yeah, and then one more after. One more after. Para mas malutong. And lalagay ko dito sa paper towel para mag-drain yung oil. Ang sarap ng brunch natin. I know, ha? Sabi ko naman sa'yo, you will always my number one. Number 2, number 3, pandagdag lang yan. But you're still my number one. Joke lang, ha, mga kamaster, wag yung gagayahin nyo. Number 1, only one. Hindi number 1, only one. Yeah. Second batch na ito. Oo. Ayan na yung ready. Wow. Lovely. Lovely, lovely. Wow. Ang ganda ng fishball natin. Yeah, shrimps and fish. With my matching sausawan. Isa na lang ang sauce natin na. Yun yung para sa Exactly, sa okoy. octopus. Yan. Sarap ng setup natin. Street food. Okoy. Plus, matching fishball. At saka yung pinakurat nating suka ni Presi. Di ba tawag nila doon, pinakurat? Yan. Wow! May fishball tayo. Mga kamaster. Yan. Talagang tong araw na ito. Happy weekend talaga tayo. With fishball. Working whole week. So, sobrahan na. Ay, hindi naman. Okay lang. Tama lang. Tama. Ito. Ang isang squash, isang sweet potato, at saka isang Madami na. regular. It's maraming nagagawa. Kaya masulit magluto kaysa umorder. Yun nga At lang. least yung sausawan natin para sa... Pwede na rin dito. Oh, para sa okoy, same din sa fishball. Street foods talaga. Enjoy yan. Di ba yung street food dapat sa labas natin kakainin siya sa kalsada? Yan. Hindi kompleto kapag walang kanin.
Kain tayo mga kamaster. Sarap to ng may kanin. Kuha muna tayo ng kanin. And get some rice. Yan. Some rice. Wow. Okoy is in the house. Fishball. Testingin natin yung Okoy ni Inday. Crunchy! The best! How about the fishball? Yung fishball natin dalawa. Isang fish, tsaka shrimp, I think. Yeah. May tatlong kain dito, meron pang squid. The best. Isang fishball, isang fishball. Good morning. Time check. 3:30 a.m. Thursday. Medyo pangit po ang weather at may storm sa labas. Pero sasamba po tayo ngayon. Tulaylong po tayo. Let's go! Good morning mga kamaster. It's 6 a.m. in the morning. Makapal pa rin ang snow. Pangit pa rin ang panahon. If you guys remember our last vlog, pinag-uusapan namin ni Mrs. na patapos na ang winter at napakaganda sa labas. Akala nga niya wala ng snow na darating. Pero eto na naman, may storm na naman tayo. Ang weather sa Canada is really unpredictable. It's a beautiful day. I think at this time you can say wala nang snow. Hopefully. Time check, 2 p.m. Papasok po tayo. Nasa labas na po si Kapitan at sasabay po tayo sa kanya. Let's go! Hello. Hello! Mga kamaster! Mga kamaster again. Kasama na naman natin si Kapitan, ang future mayor. Malapit na po. Kailan nangalan ulit mayor? Ay, Kapitan. Malapit na. Lapit na. Malapit na. Medyo ninenervous na yung mga kalaban mo ron. Ha? Isang mapagpalang araw, di ba? Mapagpalang araw ngayon. Mapagpalang
araw sa snow. Tignan nyo. Grabe. Para clear. Akala ko summer na. Kung mapapanood nyo yung vlog namin nung last vlog, sabi ni Mrs. para yun ang uli na. Summer na. Ito ang katotohanan. Tulad nung last year, ano? Diba last year? Yeah. Ay, pressing Last year, April din yun, no? Last year, April. Meron po kaming ice storm. Walang kuryente for 3 days or 4 days. Ang hirap nun. Walang pasok. Salamat na lang at bayad tayo. Kapal ng snow. April na po yan. Last week. Ang panahon parang summer na. Hindi, March pa lang ngayon. Hoy, April na ngayon. Wow. Kaninang umaga, nawalan daw ng kuryente sa work eh. Ay, kagabi pa yun. Nung pag-uwi natin, madaling araw. Oo. Alas Ay, ibig mong sabihin sa umaga wala na silang pasok. Eh, ewan ko. Okay. May mga pumasok. Kaya nga yung... Ako, sa amin din nag-run out alas 3. Kaya alam ko run out. Sa amin hindi nang brown out. Dahil sumamba ako ng umaga. Minsan ko yun. Yeah. Tignan nyo, mga kabayan. Grabe yung nagyayelo yung mga snow. Naglalaglagan mula sa puno. Mukhang masamang senyales. Magkakaroon na naman tayo ng ice storm. Grabe no, Kap? Buhay natin dito sa Canada. Ito ang Canada. Life is beautiful. Iba-ibang weather. Grabe. Mukhang magkakaroon na naman nata ng ice storm for the month of April. Grabe. Tinawagan daw ng agency nila na hindi pa pasok. Sabi niya, baka binawi, no? Binawi. Kahit naman tayo nakatanggap ng message eh. Tinatanong kung may pasok. Ewan ko nga kung may naisip. Tapos nag-text na normal shift after, no? Sabi oh. Few days ago, parang summer. Ngayon, eto. Wow. Sa Canada lang meron yan. Kaya dito, pag nagtanggal ng tires, yung pang winter tires, huwag magmadali. Kundi yari ka, kamukha niyan yung mga nagpalit na. Eto, madulas. Ang mainam dito pag snow time, alerto ang government. Yeah. Ang maganda rito, no, yung sa Montreal, no. Pag nag-snow, right away nalilinis, no. Hindi nagtatagal ito. Kaninang umaga, grabe dito, punong-puno ng snow. Kaya sulit-sulit yung tax. Yun nga lang. Pero maganda na yung ganon, no. Mayaman ng gobyerno. Meron tayong Medicare, di ba? Libre. May mga benefits yung mga bata, mga allowance, yung mga nag-aaral may allowance. Maganda yung support. Ang serbisyo ng government dito hindi ka lugi. Oo. Kahit Tsaka mabilis. Mabilis ang transaksyon. tax ang problema Oo. sulit naman. Yan o. Pag hindi mahangin, magandang tignan sana yung mga puno. Yan yung puno na yan, eh, no?
Friday! Woohoo! Yan. Let's go! Uwian na! Sino ba yung nasa kabila? Jerry, bye-bye! Na! Ayan na! Uwian na! Ang pinakamasayang parte, uwian na. Mga ka-master, magpapaalam na kami. Bye-bye! Ayan. Don't forget to subscribe and follow Yeah. Denshack TV. That's me! Okay. Ayan. Going to Montreal East. Palabas na kami ng highway. Malaking sasakyan. Ayan. Mga ka-master, ayan ang mga naglalaki ang truck. Yan ang buhay sa Canada. Trabaho, trabaho. Trabaho, trabaho. Wala namang kita. Wala na iipo. Puro bills.